bilang kapurian at kapasalamatan king Ginoo. Antimurin, ihabetala karing panalangin tamo, hanggang Dr. Narlelang Familia, Mr. Rodolfo and Vice Gov. Lilia G. Pineda, Governor Dennis Enyoli Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mayora Esmeralda G. Pineda, Aurora Manuel, Zenaida Bansil, Frolalin Simbulan, Francis Ray Bansil, Jericho Sanyez, Francisco Pelayo, Chris and Mel Imbo, Dr. Trinidad Arcila, Emmy Vitug, Paraking Malagwang Kapaldanandari, Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Leonora Dizon, Victoria Manio, Estela Morales, Edna Austria, Josefina Garcia, Jesus Nicdao, Ernesto Dabu, Valeriana Pelayo, Jeff Mungkal, Agustin Nelson Vitug, Dennis Megan Diala, Alicia Santiago, ganakantala naman ding kaluguran tamong mayango na biye, Emigdio Lingad, Carlos Maliari, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Candido Manio Jr., Angelina Atienza, king kayang 40th day, Guadalupe Santos, Abundio Santos, Gloria Masa, Leticia Manabat, king kayang 9th day, Rosalina Bansil, Loida Ruiz Valencia, Rosalina Bansil, Jomer Alipio, at para ka rin kaladwang ala ng makagana karelo, lalong Pipanwanan ako, O Birhen Maria, ninggin ang kakatas-katasan na Diyos. Babora, din sa blang babae kitiking yato, tunaneng parangalan ing lagyom mo, inya ing kapurian keka, mapupos kapilan man, king labi ning tao. Kilagyan naging pampo ng anak mo ng Banalay Espiritu. Amen. Ang grasya at kapayapan kinataya sa Kristo, lugod ng Diyos, ating pamisan metong kang Banalay Espiritu, mantabi kay kayungan. At kay kahante mo rin. Kapatid siya siyang tala rin kaya katang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, dating bandalang misteryo. Kita mga po, makumpisal ko yung Diyos, ang mayapayang tuto, at kay kayo kapatid, uli may kasalang kumbina, kingisip, amano at dapat at may iluwang kapulangan. Uli nita'y panigabuko kang Santa Maria ang Kapiraman Birhen, karisab lang Anghel ang Pagsanto, at kay kayo kapatid, ipanalangin niyo ko kay Diyos sa ginuta mo. Yung Diyos sa may payang tuto, pakadulwa na katamo at kay pangapatawa. Kanilang metong anting kapatid kapamilataning ustisya ning ustisya mong atyo
Busal ding puso mi, ingke kang kayapan, mag-ari sa king mabilugayado. Idi nga naton may king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta, Zacarias. Nga ning Gino, memaleneng Jerusalem, magkanta kayong mitmong saya, daratang ko, ban manuknangan, libutad yu. Kingaldo ita, dakalang bansaring lumapit king Gino, at maging memalen na lamo naman. Manoknangan la libutad yu, at abalo yu, king tinubod na ako, kaya kayo. Pasibayo yang maging makapasubaling, pibandyan na ning Gino, ing Huda, king banal ng bansa, at maging syudad yang kaluguran ng dili ing Jerusalem. Magtahimik ya ing balang tao, king harapan na ning Gino, uling daratang yang ibat, king banal ng lugal. Ing amano ning Gino, Salamat kin Dios. ikong sablang bansa, ing Gino, Purianyesa, Ikong sablang bansa, Inginu Purianyesa. ikong sablang bansa, ing Gino, Purianyesa, Purianye ikong sablang tao, ketiking yato. Ikong sablang bansa, Inginu Purianyesa. Uling maragulyo ing lugod na, kaya katamungan, at ing katapatan na, manatili, king kapilan paman. Ikong sablang bansa, Inginu Purianyesa. Parangalan tayo po, ing mayap a balita. Meka keni, maslag a ayala, linang ning alanganggang sala, aldo ning ustisya, sunlag kasa karing mebating ming dalumdum ning kamatayan. Alleluia. Hindi naman natili kay kayo. At kekan temorin, Pamipad siya king maya pabalitang agpangkang Lukas. higaya keka o Ginoo. Emelambat ginaya kay Maria, at marapal yang mentang kay metong abalen, king kabundukan ng Judea. Mentaya king balen ng Zacarias, at pinugin ni Elizabeth. Inyang dimdam ng Elizabeth, ing pamamugi ng Maria, ginaluya ing anak king sepupunana, at Elizabeth kitman king banalay espiritu, may salitayang masikan at ngana. Mapalad ka karing sablang babay, at mapalad siya naman ing anak, ami bayit keka. Makanano kong pangaintuliran, ing dalawa na ko ning induna, ning kanakong Ginoo. Uling kabod dimdam ko ing kikang pamamugi, linuksuya ing anak, king sepupunan ko, king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mo, king bandita na kikaning Ginoo, may paltuto. Mayap ng balita ng kikatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Narinig ko ho na may mga Tagalog yata tayong mga bisita rito. Meron po bang Tagalog? Ilan po ba yung Tagalog na bisita namin ngayon? Nakiusap, gagawin ko lang ang Tagalog. I'll try my best kasi hindi talaga ako marunong managalog. Ngayon po'y pinagdiriwang natin ng isang napaka-popular na debosyon kay Maria.
diriwang natin ang kapistahan ng Our Lady of Guadalupe. No? Our Lady of Guadalupe, itong pinaka-patrones ng Amerika, ng buong Amerika. Kaya siya naging popular. No? At alam natin na si Mama Mary, sa bawat punto ng buhay natin, para bang nakikialam siya. Pinakikialaman ng tao. Pinakikialaman ng tao dahil sa pangangailangan ng tao para makilala ang ating Panginoon at para ano ba yun? Para umunlad pa ang ating pananampalataya. Batay sa kasaysayan ng Guadalupe, isang araw nga, tinawag niya ang isang lalaki ng nagangalang Juan Diego. Isang balo, may edad na rin ang taong ito. Isang balo, very insignificant ang kanyang pagkatao. No? A simple churchgoer, pero matatag siya sa kanyang pananampalataya. Tinawag siya upang sabihan ng kanyang obispo, ang obispo ng Mexico, na magpagawa ng isang simbahan sa isang burol sa Tepeyac, lugar ng Mexico, Tepeyac. Subalit tayo maniwala ang obispo sa sinabi ni Juan Diego na nagpakita sa kanya ang Birhen at nagpapatayo nga ng isang simbahan. Sabi niya, magbigay ka ng tanda, palatandaan, kung talagang kinausap mo nga ang ang Birhen Maria. So yung December 12, muli naglalakad si Juan Diego para magsimba. At nagpakita uli ang inang Birhen at inutusan si Juan Diego na kumuha ng mga bulaklak ng rosas. By that season, cold season yata no? Hindi nagbubulaklak ang mga rosas. Hindi season ng mga rosas. Subalit, yun, sumunod si Juan Diego, pumunta sa isang burol at doon na kita niya ang mga rosas. So, pinitas niya mga rosas at binigay kay Mama Mary. At si Mama Mary naman, kinuha niya at binalot sa parang talukbong ba, it's a shawl, itang shawl, na ginagamit ng mga natives nung panahong iyon, no? It's made of sako, no? Ang texture nito. At sinabi sa kanya ni Mama Mary na ibibigay yun sa obispo at siya lang ang bibigyan. Sa kanya lang ibibigay. So pumunta si Juan Diego sa obispo at binigay yung kanyang tilma, tawag doon tilma sa kanila, sa native name. No? Nang buksan ng obispo, namangha siya sapagkat nandun ang larawan ni Mama Mary kasama ang mga bulaklak. Batay sa kasaysayan, ang image na ito ng Mama Mary na nakalagay sa isang balabal for the last 500 years. It happened sometime in 1531. So by this time, nag-fade na yan o kaya nasira na. Kasi it's simply made of sako. No? So by this time, sira na yan. Expecting na sira na yan or nag-fade na yung picture. No? But after more than 500 years at this point in time, no, buhay pa yung image. Sariwa pa,
hindi nangupas, no? Fresh pa rin kung paano kung paano yon nung unang panahon hanggang sa ngayon, pareho pa rin ang texture, no? Kaya isang malaking milagro ang nangyari doon. Kaya nga yung mismong obispo lumuhod siya at lahat ng mga taong nandoon, no? At pinuri si Mama Mary at nagpatayo ng isang malaking simbahan. Ngayon ay isang katedral. Na ngayon. At dahil doon, maraming mga taong nakonverte. They were converted to Christianity. Kasi by that time, ang sumasakop na kapangyarihan baga sa relihiyon ng mga Mexicano ay ang mga pagan idols, no? Pagan idols na sinimulan ng mga Aztecs, mga natives ng Mexico. And they were very, what do you call this? Very dedicated sa mga sa mga idols na ito. Although ang kanilang mga idols ay malulupit. There was a time they have to sacrifice more than 1,000 men and women, no? Inialay sa kanya within 4 hours of service. Within 4 hours of service, more than 1,000 men and women na sinakripisyo sa kanilang mga idols, no? Kaya panatiko sila, although takot sila sa mga Diyos nila. Until this time, sometime in 1531, sa pamamagitan ng milagrong ito, maraming mga Mexicanong na converte. No? You see, kung makikita nyo ngayon, hindi pa ako nakapasyal doon. No? It's a cathedral, it's a big cathedral, very popular, yung cathedral na yon, na ginawa sa pamamagitan ng isang ordinaryong tao na si Juan Diego. In the ordinariness of his life, nakagawa ay dahil sa kanya, in the ordinariness of his life, nakagawa ng isang extraordinary cathedral. No? Yung mga taong maliliit, pinagpapala ng Diyos. At madalas, sila ang nagiging haligi pa ng ating pananampalataya. Just imagine yung mga alagad ni Jesus, mga apostles ni Jesus, they do not belong to the rich people, powerful people, hindi. Galing sila sa may isang maliit na sektor, o isang mababang sektor ng lipunan, mga mangingisda. Out of those mangingisda, na kung tutuusin ay mababa ang uri ng kanilang pagkatao, ay naitayo ang isang relihiyon na hanggang ngayon nabuhay pa at na lumalaganap pa sa buong mundo. Out of those simple people. Kung magtitiwala ka sa Panginoon, totoo nga sinasabi, you can move mountains. You can move mountains. At sa pamamagitan ng tulong ng ating mahal na Birhen, maraming ginawa, maraming mga pagpapakilala ang ating mahal na Birhen. Mga himala na kanyang ginawa para lang tayo makumbinse na paniwalaan at sundin ang kanyang anak, ang ating tagapagligtas na si Jesucristo. Isa lang naman ang hinihingi ni Mama Mary. Usually, in every apparitions na pinapakita niya, isa lang lagi ang hinihingi. Ang pagre-renew ng ating pananampalataya, no? Pagbabalik loob sa ating pananampalataya sa Diyos at pananalig, matibay na pananalig sa kanyang anak na si Jesucristo. Kaya nga, ang tawag kay Mama Mary, Mediatrix of all graces. Ito ay isang naging kontrobersiya din, no? Pagiging mediatrix. Ano ba yan? Intercessor, no? Mediator. Si Christ ay mediator. Is mediator between God and man.
tagapamagitan. Si Kristo ang tagapamagitan ng Diyos at ng tao. Si Mama Mary ay tagapamagitan ni Jesus at ng tao. Si Jesus at ng tao. At dahil si Jesus ay kaisa sa Santissima Trinidad, ang Santissima Trinidad hindi pwedeng paghiwa-hiwalayin yan. Kung sinabi nating ang anak ng Diyos na si Jesus, the second person of the Blessed Trinity, ay anak ni Mary. So we can also say, ang Diyos ay anak ni Mary. Out of that, siya ang naging tagapagdala. When we speak of motherhood ni Mary, it is not motherhood in terms of biological union between sperm cell and egg cell. No. Siya ang naging tagapagdala. Siya ang naging tagapagdala. Christ, God's bearer, Theos Tokos. Mary is a Theos Tokos. May pinagmulan ang Diyos. But it again, kung minsan kasi, ang ating mga kapatid na ibang sekta, no, they criticize us, no, wala sa wala sila sa linya, no, out of topic sila. Out of context, wala sa konteksto ang kanilang pagkikriticize sa atin. Tayo namang mga Katoliko, dahil sa ating katangahan, sa ating pananampalataya, yun, tanggap tayo ng tanggap kung anong sinasabi nila. Well, si Mama Mary ay ina ng Diyos, not biologically, kundi tagapagdala. Kaya, hindi ba ginagamit din natin ang salitang yun? No? Kapag ang isang babae ay buntes, ang tawag natin sa kanya, nagdadalang tao. Siya ay nagdadalang tao. Siya ay nagdadalang tao. Actually, even when we speak of biological beginnings, na ang anak, tunay na anak, biological person, ay nanggaling sa nanay at tatay. No? Not necessarily nanggaling lang sa nanay at tatay. Alam natin, lahat ay galing sa Diyos. Ang mga magulang natin ay naging instrumento lamang para tayo ay isilang. Sapagkat hinangad ng Diyos, ang Diyos ang naghangad na tayo ay isilang. Ang Diyos ang nagbigay ng kapangyarihan sa nanay at tatay para tayo ay isilang. So, galing pa rin tayo sa Diyos. Hindi tayo galing kay nanay at tatay. Even biologically, sila ang ating mga magulang. Definitely, hindi lamang ang nanay at tatay ang ating pinanggalingan. Tayo ay nanggaling sa Diyos. Tayo pa rin ang galing sa Diyos. Binigyan lang ng kapangyarihan si nanay at tatay ng ating Diyos para isilang tayo. Kaya, yung salitang nagdadalang tao ay isang nagpapahayag na kahit tayo ay magulang ng isang anak, ang Diyos pa rin ang pinanggalingan. Dinadala lang natin siya sa ating sinapupunan. Dinadala lang natin ang isang bata sa sinapupunan ng isang ina. Kaya yung salitang nagdadalang tao ay very appropriate pa rin. Na ibig sabihin, siya bilang nanay at tatay, hindi lamang sa kanila nanggaling ang bata. Ang tunay na pinanggalingan ng bata ay ang Diyos. At sila, ang nanay lamang, ang nagdala sa anak na iyan. Naintindihan ba ninyo? Kaya ginamit na salitang nagdadalang tao. So, kay Mary naman, siya ang tagapagdala ni Jesus.
Hindi ibig sabihin na nanggaling sa Kanya biologically. We all know na ang pagsilang kay Jesus ay isang malaking milagro. Isang malaking milagro. No? Sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, ipinaglihi si Jesus at isinilang ni Mama Mary. Kaya pag sinasabi natin, si Mama Mary ay anak ng Diyos, ibig sabihin, siya ang naging tagapagdala ng Diyos dito sa lupa. Si Mama Mary ang naging tagapagdala ng Diyos dito sa lupa. Nagkaroon ng katawan ang Diyos sa pamamagitan ni Mama Mary. Kaya si Mama Mary ang naging tagapagdala ng Diyos dito sa lupa. So ito yung ibig sabihin ng mga salita natin. Kaya kapag nakausap natin yung ibang sekta and we are accused of what do you call this? Maling pagtuturo, alam natin ang ating isasagot. No? Kasi ang contention nila, paano magiging ina ng Diyos si Mama Mary? Ang Diyos ay walang pinanggalingan, walang simula at walang katapusan. Totoo yan. Hindi naman sinasabi na nagsimula kay Mama Mary ang Diyos. Siya lang ang naging tagapagdala ng Diyos dito sa lupa. Okay? Naintindihan ninyo? Siya ang naging tagapagdala ng Diyos dito sa lupa. Si Mama Mary ang nagbigay ng katawang tao batay sa kagustuhan ng Diyos mismo. Binigyan ng katawang tao ang kanyang anak na si Jesucristo. Siya ang naging tagapagdala. Okay? Dapat alam natin yan para at least maintindihan natin ang ating pananampalataya. At si Mama Mary naman, just imagine, sa milagrong ito, again, si Juan Diego ay isang ordinaryong tao, ordinaryong balo na nagsusumikap na makilala ang Diyos. Simpleng tao siya. But out of that simpleness, being so ordinary, nakagawa siya ng something that is very extraordinary sa pamamagitan ni Mama Mary, ng biyayang pinagkaloob ni Mama Mary. Ang mga taong maliliit ay pinagpapala ng Diyos. Na kung minsan, sabi nga, He chooses the poor, He chooses the lowly in order to shame the rich and powerful. God chooses the lowly in order to shame the rich and powerful. Para ipahiya ng Diyos ay pinipili niya yung mga mabababa para to shame, para pahiyain niya ang mga malalakas at mga mayayaman. Ito ay isang pamamaraan ng Diyos upang ipakilala na lahat tayo ay binigyan ng pagkakataon para mapagsilbihan natin ang ating Panginoon. Being poor, being rich, hindi yan mahalaga. Ang mahalaga, naging tapat tayo sa kalooban ng Diyos. Yan ang mahalaga sa buhay natin. No? Hindi ang ating kayamanan lamang. Hindi ang ating kapangyarihan lamang. Hindi lamang ang ating karangyaan at kasikatan ang mahalaga dito sa buhay na ito. Kundi pwede nating gamitin ang lahat ng yan. Pati ang ating kahirapan, pwede nating gamitin yan para mapaglingkuran ang ating Panginoon. Lalo na ngayong panahon ngayon, lahat ng mga tao, kapag tinanong mo ang isang bata o ang isang tao, ano ba talagang pangarap mo ngayon? Para yumaman, para maging makapangyarihan, para maging sikat.
Usually, itong hangad ng mga tao, maging sikat na sa kanyang karir, no? Maging matagumpay sa kanyang business, etc., etc. Pero walang magsasabing para maging matagumpay siyang alagad ng Panginoon. Para maging matagumpay siyang tagapaglingkod ng Panginoon. Not necessarily becoming a priest or becoming a nun para makapaglingkod ka sa Panginoon. Walang magsasabi, ang pangarap ko, maging tapat akong tagapaglingkod ng Diyos. Wala kang maririnig na ganyan. Ngayon, lalo na ngayon, wala kang maririnig. Ang hangad ng tao ay something profane, something worldly, makamundo. Lahat ng hangad ng mga tao, lahat ng hangad ng mga tao ay makamundo. Maging mayaman, maging successful sa kanilang karir, maging sikat na abogado, o doktor, o engineer, o whatever. Yun ang kanilang mga pangarap ng mga tao. Wala kang maririnig. Ang pangarap ko ay maging matagumpay at tapat na tagapaglingkod ng Panginoon. Wala kang maririnig na ganyan. Kaya ang mga halimbawang nakikita natin sa mga kasaysayan ng mga taong naging malapit sa Diyos ay isang malaking inspirasyon para sa atin. Isang malaking paggising, isang malaking pagkakataon, mahalagang pagkakataon ng paggising sa atin para makilala natin kung ano talaga ang dapat nating pangalagahan dito sa mundo. Kung ang makamundong hangarin, yun lang ang ating pinapangarap, ay walang mangyayari sa atin. Walang mangyayari. Sapagkat ang makamundong hangarin ay hindi nagbibigay ng contentment. You always want more, something more, something more, something more, more. Hindi tayo matatahimik. Hindi natin mararanasan ang tunay na kaligayahan sapagkat there is always discontentment. Kapag ang mundo ang ating pinangarap, kung ang lahat ng makamundo ang ating pinapangarap, wala tayong contentment. Wala tayong tunay na kaligayahan. No? Everything is fleeting pleasures nga kana. Pansamantalang kaligayahan lang. Habang binibilang mong pera mo, yan, habang binibilang mo yung naging tubo mo, yan, nagiging maligaya ka. Habang kinakain mo yung pagkain binili mo sa pera, habang sinusuot mo yung bagong damit, habang nag-enjoy ka sa pagtutor, but then after that, wala na. Wala na. Pag sabihin mo, ay, isang araw ako'y nag-tour, pinuntahan ko lahat ang mga bansang yan. And then what? Dala-dala mo ba hanggang ngayon yun? Nananatili ba yan? Nananatili ba yan? Yung kaligayahan yun, nananatili ba? Wala na, tapos na. Tapos na yung pagtutur mo. Tapos na yung masarap na pagkain. Luma na yung damit mo. And so on and so forth. At hindi lang yun. Luma ka na rin. Naluma ka na rin. Ngayon, hindi ka na makalakad ng gusto. Wala ka ng taste. Wala na. Tapos na. Tapos ng mga makamundong hangarin. O makamundong nagbibigay ng mga maikling kasiyahan. Kaya, ginigising tayo ngayon ng mga pangyayaring ito, ng mga pagpapakita ni Mama Mary, mga taong ginamit ng ating Panginoon para maipahayag ang kanyang kalooban. Binibigyan tayo ng isang pagkakataon ng ating Panginoon pag pinapaalalahanan tayo sa pamamagitan ng mga kasaysayan ng ating pananampalataya.
dapat magbigay ito ng inspiration. Sapagkat si Juan Diego, sino si Juan Diego? Isang balo na ordinary person, very insignificant, pero ngayon ano siya? Hanggang ngayon, from the time na siya'y namatay, na sometime in 1549 yata nang mamatay siya, I'm not mistaken, sometime in 1549, namatay siya. Almost 500 years. Almost 500 years ago. Pero buhay pa siya sa ating diwa, sa ating kasaysayan. Ang mga santo natin, for yung iba, 1,000 years. Pero buhay pa sila sa ating diwa, sa ating buhay. Yun, nananatili ang kanilang buhay. Yung mga mayayaman na mayayaman, kilala pa ba sila hanggang ngayon? Yung mga fourth or fifth generation na mayayaman dito sa Lubao, kilala pa ba ninyo hanggang ngayon? Mga fourth generation na mayayaman dito sa Lubao, kilala pa ba ninyo hanggang ngayon? Binabanggit ba ang kanilang mga pangalan? Wala na. They faded. They faded. Nag-fade na sila. Kaya kung makamundong hangarin ang ating bibigyan ng pansin lamang, wala. Lulubog tayo. Lulubog tayo na parang bula pagdating ng panahon. Lulubog tayo na parang bula pagdating ng panahon. Kaya ang mahalaga, ang maging hangad natin sa buhay ay kung paano tayong maging tapat na tagapaglingkod ng Panginoon. Ang ating mapapala ay isang walang hanggang buhay at walang hanggang kaligayahan. Amen. Bendisyonan na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Talakad tao po. Manalangin tayo maging Diyos sa ipatang at siyabanwa. Amitubod kang Yesu-Kristo ng anak na kikatamo, ban magdalang kapanayan, king balang tao, at saya, king balang anak, nga tamong manalangin. Ginoo, ituro mong akida ka at luguran king Eucharistia. Ginoo, ituro mo kong akit daka at luguran king Eucharistia. Baning Santa Iglesia, ipalad ni Kristo, anting pagmulanin tula, para kimbalang anak at kapanayan, para kimbalang lalaki at babae. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ituro mo king akit daka at luguran king Eucharistia. Baning yato, salpantaya yakang Kristo, at makirake king kapanayan ning ligaya, at tulang daralana. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ituro mo king akit daka at luguran king Eucharistia. Banding sablang pamilya, apakit da ingat at panalalang mga intulid, karing anak. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ituro mong akit daka at luguran king Eucharistia. Bani tangan, akametong taya i Maria, kim pamanatad kang Kristo, karing sablang magdulap kapanayan at tula. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, ituro mong akit daka at luguran king Eucharistia. Sa Diyos ay pame, kakatman mong kapanayan at tula,
ring biyami kapamilataning masaya ng panyatang Kristo. Tanggapan mayasan ng mitmong lugod, ban kambi ng Hinduna, paluban na kami king ligaya, ning kayang kayarian. Anong liyang mabibiya kaya mo at ng banal Espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Mi purikin Diyos meron si kluman dulaking kaya kang kaya pati kami tinapi ang pang may kaya tinapi ang pang kaning kabunat pi pagkalaning tao para kaya kami maging tinapi ng biye. Mi purihin Diyos kapilanman. Pipurikin ng Diyos met ng siklo bandulaking kaya kang kaya pandi kami nga alakay ang pangmikeka alakay ba't ka rin ubas at pagkalaning tao para kaya kami maging inumanang biye. Mi purihin Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatid, ban kanakot kay kayong daon, maging katanggap-tanggap ya arapan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan niya sa aning Ginoy, tindaon karinggamat mo, king ikapuri at kaligayan kayang lagyo, king kay katami kasaplala at ning mabilog ng banal akapulungan. Kay paming bigla lang, darawan may keka, ing kekaming sakripisyo ng kapurian, kaniting kapagmasasyan, aparangal kang Maria ay hinduning kay kang anak. Manano na sanang iting banal a pamilibayan regalo sa pana kami king pamaglakbe meng painturo king alangang kaligtasan. Itiyadwan making kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ginamanatili kay kayo. At kay kantimurin, Itas sila ring puso yung makatas na laking Gino, pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iting karapat dapat at matulin. Tunay ping karapat dapat at matulid ng pasalamatan da kang parati at numan ka rin o ipa Diyos king alangang at lupos mayupaya kapamilatan ng Kristo. Inyambig pa kung babayang may kasawot kay kami anting tao. Di paranit ang pinalak mo kanita pang minuna at biglat na para kay kaming dalan painturo king kaligtasan. Ngini panayan may itangal do patangi Kristong Ginome magbalik yang pasibayo kambening kayang ligaya. Kanita maging kay kami yasan itang kaligtasan na pangako na ang ngini paninayan may king meet mong kasalpantayanan. Ulinita kambering sa blangkor ring anghel ka rin banwa. Darilit may ingke kang ligaya. Dahil makibi alang tung ng babi kapurian keka at ngaming ang kasasabi. Banal, banal, banal yung Gino, Diyos sa mayupaya, mitmo yung banwa at ingyatu king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Gino, Hosana king kakatas-katasan. Ikapining banaloig pa kan sibuli sa blanca banalan ulinita ipanay kapumi. Itugtong ming espiritu mantimayang titi pangambon kareteng ayon mi, ban pa banalanalat para kay kami, gawa na lang katawan at daya ng Ginuming Jesucristo. Bay mi daon ko sang loob yung pamaylas at kamatayan, kinmaning tinape. Pepasalamat siya keka, piraso net pinyene ka rin kayang disipulo at nga na, kunan niya iti kayong anak kanan niya, huling iti yung katawan ko, amidawon para kay kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay badang minapon, kinuha na yung kalis. Pasabayin pasalamat keka, binyane ka rin kayang disipulo at nga na, kunan niya iti kayong anak, minom kayo kaniti. Huling iting kalis ng kanakong daya, indayan ng bayo, talanganggang tipan, ame bubu para kay kayo at para ka rin sa blang tao, para kayong kapatawaran da rin kasalanan.
Dapta niyo itiking kapigaganakan ka na ako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteo, I Kristo sinubliyang mebye, I Kristo datang yang pasibayong king kawakasanim panahon. Nyangin ng kaganakan mi, o mapamakalulang igpa, ang kamatan at pangasabli ng mebi. Darawon mi kaya kay ting tinapi ng biya at ang kalis ng kaligtasan. Layon may pasalamatan keka, ang pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo at sumuyo keka. Ikami kan sanang may sulusulok yung katawan at tayo ng Kristo. Tipuna na kami nganting metong ng banalay Espiritu. Kanakan may oig pa yung banala kapulungan mo ang makalaganap kay mabilo gayato. Banbig ganap iya sa aking lugod, kami ng Francisco kay kaming Papa, Florentino kay kaming Arzobispo, ding sablang Abispo, Paria, Diakono, at di sablang susuyo kay banala kapulungan mo. Ganakan mula naman yung kapatid ming minuna ng pepainawag yung pikong kapanayin yung pangasubling mebiye. Idala mo na di sablang mayang mo na biyak yung pakalulo mo kitang masalang harapan mo. Pakaluluman mo kengan. Gawan makengan karapat dapat makamit kayong biyalang angga. Bankambiyan ng Maria, indo na yung Diyos. Kambiyan ng San Jose, ang esposo na. Kambiyan rin mga apostol, sa nagustin na kayo kaming patulunan. At kambiring sablang banal, may biyaya, kalukod-lukod kaya kaking kakabaning panahon. Apurya na tapaligayan da ka sana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambiyan at kayo, Diyos, ipang mayapayang tutok, kagumling banalay Espiritu, kaya kay sablang tangalan at ligaya, manggaman, king alanganga. Amen. Ngayon manalangin tayo ng kapanaligan at lugod king igpa, kari nga manong tiro na kay katamo na yung Ginoo. Ipamiti ka banwa, misambaning lagyo mo, datang kay kaming pamagari mo, may paminto nilo mo kay tesulipan ti banwa. Yung kakanan may king aldoldo, ibiyang mo kay kami king aldong ini, pwede patawad mo kay kami ding sala may kay ka, anting pa mamatawad may karimi kasala kay kami, ang kay paisawal king tukso, na ikabos mo kami king marok. Amen. Kapos mo kami aganakin sa blang marok, malagod mo pakalubing kapayapan, king panahon may. Baling ka sa paning pakalulo mo, may timawa kaming parati, king pamanali paning kasalanan, at may kabis kaming alang kasasakulan, king sablang kaligaligan. Kabang panen at pagsadyan, may panyatanamit mong ligaya. Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, king alanganga. Huwag namin Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, kapayapan lalakwan ko kay kayo, kapayapan ko babya ko kay kayo. Amo sana babaligdan din kay kaming kasalanan. Noon yung pansinan ming kasalpantayanan ng banala kapulungan mo, at pamayapan at pisan metongan mayagpang king kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman king alanganga. Amen. Payapanin kinaman tabi sa kapilan man kay kayo. At kay kante mo rin. Yung pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kordero nin Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero nin Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero nin Diyos, amilalako king kasalanan ning yatu, ibiye mo kay kaming kapayapan. Ye Kristo yung kordero ng Diyos, yung bilalakay yung kasalanan ng yato, nuwan laring mayawas king apuna ng kordero. Ginay ko rapat dapat papalawas keka, dapat king kas mga mano, kumayap na ako. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit,
era kaya tanggap kayong sakramento, umiyaka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulanda ka balang mamawari at yung kakeni, at pagkasanbet ng kayong lubusan ng sarili ko keka. Kaya mo sana'y paintulot kapilan man, ni may kawani ko keka. Amen. Ingin Diyos at ka, man ka karing sablang babae, at manyapan naman ang bunga ni at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ito na ni Diyos, ipanalangin mo kami kasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Santa Maria, ito na ning Diyos, ipanalangin mo kami kasalanan, ngeni at king oras, ngeni at king oras, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Manalangin tamo. Ipaming malugod, kakanan miyang tinapi ng banwa, bigyan sanang panangal king kapigaganakan king Birhen Maria ning Guadalupe, miras kemi San Lealdo king bangketi ning alanganggang biye. Idayadon may king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pangadyan tayo po ing Horatio Emperata laban king COVID-19. O Diyos sa ibami, lalapit kami keko,
kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamatena, karing dakal ataw. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, rintawong mi tutukan, manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula, rin doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyo karing masakit, kambenim belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karelo, pagkalaman mula halanganggang kapainawan, detang meyango na biye, pagkalamuke kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panawon, ban magobra kami, paraking ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga pumike ka, impatuklangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karintakot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming Kristong anak mo, ang mabibiye ampon mag-ari, ing kami tunganing balay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kamit magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos, emo sana pisa wiling aklismike ka, king kaguluan mi, nune bagkos mo kaming ikabos, king sablam panganib, o maligaya at kanuwana na Virhen, Santo Cristo del Perdon, Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin, Ipanalangin mo kami. Hindi naman natili ake kayo. at Kekan Timorin. Bendisyonan na kayo ni may payang ginong Diyos, singig pa, anak at banal ay Espiritu. Amen. Umay kayo king kapayapan, kalupan ng Mama Mary, maging tagapagdala na katasan ng Kristo, karing kaparatamang tao. Salamat kin Diyos. Inya tu tatangalana,
Nagsaop sa